So update ko lang kayo guys na ikabit na yung external mic natin. So ngayon papunta kami ng Parisan. Hindi ko maalala kung saan kami kumain kagabi. Hindi ko na alam to. Hindi ko na alam. Hindi ko nga. Oh no! So update ko lang kayo guys na ikabit na yung external mic natin. So ngayon papunta kami ng Parisan. Hindi ko maalala kung saan kami kumain kagabi. Ha? Dito? Ano meron doon? Kaliwa. Kaliwa. Oh no! Kaliwa sana tayo. Doon. Ikot na lang, ikot. Ikot na lang, ikot. Pwede ba dito? Saan ba? Hindi ko na alam to. Hindi ko na alam to. Hindi ko na alam. Hindi ko nga maalala eh. One way ba to? One way? Ah, hindi. Saan dadaan? Ayun no? Dito?
Ewan. Pwede dito? Thank you. Dito tayo. Dulo na ng palengke yun eh. May COVID pa ba? May COVID pa ba? Umiiwas yung COVID sa tao eh. Ay, hindi. Dun yata. Mali. Oh no! Dun pala. Ay! Sarado! What? Sarado! Sarado! Oh no! Saan tayo? Sarado. Kaya ko eh. Wala na. Pwede tayo. Tama. Ano tayo na magigiliran ha? Tanggal yung tasto. Yun na lang. Ito. Yun na lang. Pwede na tayo? Tingnan natin kung meron doon. Ha? Tingnan natin kung may kainan doon sa bandang dulo. E5 na lang. Angas oh. Wow! Wow! Wow, ang ganda oh. Yeah! Grabe, no? Ganun eh. Dito tayo kakain na may Jollibee yata doon, Bakdo. May Jollibee yan, di ba? Yung malapit na doon sa may exit. Gutom na ako. Masarap sana yun.
Saan ba parking? Yan. Nangyari? Wallet ko, kala ko nawala. Ha? Kala ko nawala wallet ko. Ah? Okay na. Ba't naglabas ka ba ng wallet doon kanina? Ha? Naglabas ka ba ng wallet? Kaya, kaya lang hindi ko nakapa kanina. Ha? So ito na kami guys. Galing na kami ng Memory PH. So iyan ko na lang. Bigyan ko na lang kayo ng feedback about dito sa mic na binili ko sa kanila. Kung maganda nga ba. Okay? Sige, salamat sa panonood guys. Right, safe.